Dito sa layo, dito sa layo, para makita. Dito na haboy na para... Dito na yun, dito na yun. Hindi. Damo ba? Dito haboy sa layo. Dito. Hindi naman sila ano na. Ano ginahulak nila? Kadugo siya kay Kayla magpapaka. At hindi na siya mag-apay. Ano ba ang doon? Pusok bandi? Wala ang kulay ba? Dito na sa layo, butang din. Dito sa layo, dito sa layo, para makita. Dito na haboy na para... Damo. Dito na yun, dito na yun. Hindi.